Dandahan, bro. Magasgas yan. Okay. Let's go. Say, sound check. Sound check. Sound check, sound check. Okay guys, welcome to my vlog again. So, ngayon ay magsa-soundtest tayo ng AKRAPOVIC. So, yun o, naka-HGM pa yung tropa natin. Wow, ganda ng sniper, oh. Woo! Alright. Right. So, Ito yung may-ari, oh. Huwag akong... Oh, yan yung ano, HGM pipe. HGM. Tagalog tayo dyan. Daming viewers Tagalog eh. HGM. Padagan bro. Padagan, naikuan. Kaya lang, akra na po. Di boleh na akra, yung kapit pa niya. Ipadagan ka diyon. Caption yung private CF akra. Oo. Tanggal lo niyo. Luag mo guni bro? Luag tayo. Okay ra na. Na may mong spring, na mambudong kuan. Na ikuan ang spring para di sa mulagpot ika buton isa. Di lagi, luag tayo. Pwede yan ay lagi. Di ba na yung luag nga ditso yung si Just sa tumoy. Luag mo yung spring? Si luag. Luag lagi oh. Pwede na na, hindi na katanggal. Sina na, ikabit na. Ikabit pa dyan Bali. Ali eh. Vlog dyan taan eh dyan eh. Oo, kabit eh. Kabit. Sanay na bitaw ka ng kabit-kabit. Ayan, tingnan na ron. Akra. Saan to? Yun o. HGM pipe. From stock to HGM to AKRAPOVIC. Wow! Yan. Oh, kinabit na. Dandahan, bro. Magasgas yan. Okay. Let's go. Say, sound check. Sound check. Sound check, sound check. Wow. Wow. Doon tayo. Wow. Magpapadagan tayo? Magpapadagan tayo. So, ano, magpapadagan tayo? Magpapadagan tayo. Sa Tagalog, magpapatakbo eh. Ato ba? Padagan ato ba? Taway. Didakop mo dito kanino. Diha na kwang makdo. Rama kayo kay way police, ay way di ko murag kuan ba? Murag army ba ito? Atang-atang ba? Traffic enforcer may mo para. Dapat pagkuhan doon eh. Helmet og kuan. Back ride.
approve. Nagpapago, Sea of Clouds. Okay, yun lang guys. A few moments later. So, ayun mga paps, HGM 5. Yan. Yung sa akin naman, ayan stock muna. So, shoutout ka pala sa Bohol Snipers Kings Club dyan. Yan yan yung logo namin. Bohol Snipers Kings Club. Dati yan kasi Club 150 ay na kami ngayon. So, ito yung pinakakaabangan. Yan yung motor na may-ari na ngayon ng AKRAPOVIC. Yan So yun lang mga paps. Subscribe na lang kayo sa channel ko kung nagustuhan nyo. Babush!